Buti na mga kanser ako nga pala si Pao. Ay, chakra ko. Aray po. Okay, tama na. Masyadong maharot kasi. Buti na mga kanser ako nga pala si Paulul Kun. Ako kaganang pila. So, ngayon, kung di pa halata sa aking sugat sa kamay at sa aking suot, dadaanan natin na pag tumawa ka, weirdo ka. So, ngayon dadaanan natin ang mga anime version basta anything Japanese. Alam ko, marami dyan mga nanonood ng anime, lalo na ng hentai. Hindi makapaghintay, mag-hentai. So, ngayon dadaanan sila. Kung merong Hidden Leaf Village, meron tayong Hidden Kayamanan Village. Diba? Marami tayo niyan. Marami mga politikong ganyan dito sa bansa. So, para sa ngalan ng pagkakaibigan, mga Akatsu Cancer ko dyan, kayo 100,000 ko mga ninja, ang aking elite na mga kampon ng kadiliman ng China. So ngayon gusto ko isang matinding Rasengan lang ang ating buhay dito. So galingan nyo ha, isang tawa lang hindi na po pwede. Kailangan mas galingan nyo, i-focus nyo ang inyong chakra. Unang-una, from triggering normies. O Kaguya sama. Sunod talaga anime. Nung napangiti lang ako pero kukulangin yan dahil malakas ang chakra ng mga cancer. Sunod! Parang masusunod. Oy! Oy, tayo na! Philippines represent nung wala sila nga nagpauso ng mga ganyan sa YouTube eh. Wala pa nga YouTube ng time na hindi pa sikat eh. Wow, so proud. Copyright. Nostalgic. Yeah. Never forget, nung panahon hindi pa puro dede ang bubblegum, yeah. Namimiss ko na. Sugoi Nod! From CTFU Bulacan. No! Hatsune Miku. Yeah! Beep, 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 beep! Hindi ako natawa, ako ay natuwa. May nag-effort pa mag-edit nun. A man of culture sa Pilipinas nga naman, diba? I'm so proud. Sunod, mga kapwa kong basurang weebs from Delty. Is this a stando? Ho-ho! And syempre, mayroong upgraded version from Nathaniel. Very good, a stand user nga naman, diba? Bobo's Bizarre Adventure. Maraming salamat. Gusto ko mga nag-i-effort. You dare approach me, Bobo. From Kape Noodles. Manager's Bizarre Adventures. Sir, pavoid. Nani? Siyempre pa nagkamali ka ng order, kailangan na tawagin si Mr. Manager na nakaabang lang sa gilid eh. Parang, ho-ho! Kailangan mo na pala ako. Sunod, Kerushi. Drug addict na pala si Dio. Sunod, maraming salamat. From MJ Pimentel. What? Oh, cute. Cute. Kawaii. Too much. Kawaii. Kawaii on drugs, yes. From Bert. Shine. Ba't kailangan mo to gawin? Ha, Bert? Ba't ka ganyan? Itadakimasu minasa. Kainan na. Aray ko. From triggering normies misheard lyrics. Nalala ko pa to eh. Oh my god. Copyright na naman. Bakit? Nanay. Copyright, yeah. Bakit? No! Sige, tuloy mo na, talo na eh! Ano mo? Oy! No game, no life! Naari na unta!
Okay, tingnan na natin daw mas mga copyright tayo dito YouTube. Maraming salamat, Triggering Normies, at tinanggalan mo ko ng buhay. Dahil wala kayong magagawa, maglalagay pa akong 2 buhay. Kagi Budget Technique, 2 pang buhay! Isa pa, Kagi Budget Technique. Kala tapos na hindi. So, maraming salamat. So, may 2 pa tayong buhay. Di ba sabi siya, planado ko lahat to. Sunod, from Luis Goodmalin. No, my God. The Promised Neverland. No. イサベラびっくりし Ganda た niyan, men. Panoorin nyo. 木登りしてたら素敵な曲が聞こえたからつい素敵な旋律ね素敵なんて曲 Nani desu ka? すごいなもっと聞かせて She wants that Ochinchin. Yung mukha niya. Magaling. Yeah! Yung mga mukha na gusto na sipsipin. Gusto niya sipsipin ang kanya Ochinchin Daisuke Nandayo. Sunod from Triggering Normies Bang Bang. Ang dami niyong Triggering Normies. I'm so proud. かしのぶにあやよあやや一文字多いわ Ay, あ alam. やよ Ay, fuck! Ah! Moto-kun yamete kudasai nandayo. Oppai daisuki. Ay, nako! Sige, fine. Sirahin mo na installation. May saka tayo lang pake. Malakas tayo makakagin ng Pilipinas. Sunod! Anisan! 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 Okay, save ko to. Magagamit ko to. Sunod! メニューはですね、フィリピンのドライマンゴーをお取り寄せしました。ありがとうございます。 Arigato! こちらです。一口食べてみてもいいですか？やったやった。 Oh my God, yung boses niya! ちっちゃいですね。 Too much hentai, man. フィリピンのドライマンゴー。 Ano sinabi mo maliit? Ha? Nani? Ano? Ano Ochinchin ang maliit? Ha? Nani? Nani? オレンジ。これドライマンゴー。こっちこっち。 Uy, marami yan dito. Kutsi-kutsi, kaya laging traffic. So, dahil ba, porket Asian, maliit, ha? Baka gusto mo isampal ko ang aking moto-moto chin-chin sa'yo. Arigato, Ri Takahashi. Sunod, from Christopher. Yes, Yoshiko is going to a forest in the Philippines. Even if Yoshiko is missing, she's in the Philippines, a large banana country. Wala ibig sabihin. Are you assuming maunggoy kami dito, ha? Yes, maraming unggoy dito. Lalo na sa syudad, marami. Hindi na sa gubat. Sunod, maraming salamat. So, ano kanta to? Sex Bomb Girls? Ano to? Chotomate Sex Bomb. Meron nga. What the? Ah! Kudasai! Ah! Hindi maghiwalay! Aking ikamamatay! Ah! Ah! Ano? Ano wala? Asan sakra ko? Chotomate kudasai! Never leave me kudasai Never leave me kudasai! Chotomate kudasai! Sana'y di maghihiwalay! Chotomate kudasai! Never leave me kudasai! Oh my God, di ko inakala may ganito silang kanta. Yung ba akala nyo ganun tayo dito kataas ang kalidad? Ha? Tayo dito ay mga lalaking may kultura. Di ba yung iba dyan, mga normies dyan, alam na nila bakit papa, spaghetti. Tayo alam natin ang Chotomate kudasai! Ano ba kasi yung Sharingan ko doon? Fine, natalo na ako doon kay Sex Bomb Girls. Okay, kahit natuwa ako, natawa rin ako. Fine.
Ay, wala na akong buhay, kaya. Kulang kagibunsin ni Paul Kun, okay? So, tumutulo na ang chakra sa aking kilikili. Sunod. At ang pinakabagong sex bomb girls, Eraserheads 48. Ultra Electromagnetic Fortune Cookie. Design si Jollibee pag nakakailang follow-up ka na ng order mo, tapos wala pa. Opay Joy Daisuke na dayo. Toppings naman dyan. Thick. From Chocolato Kun. Oh, the Noli Me Tangere manga version. Shit, ang gastig nila. Ba't mukhang ugly bastard tag kung si Padre Damaso? Mukha nila yung sa Attack on Titan, no? Nalalagay ko si Chocolato Kun sa ating description. Kaya follow nyo siya. Yung mga gusto ko dekalidad na mga creators. Maraming salamat. Unbox Diary. For a couple of days now. At saka ginamit ko siya as my daily driver. Sobrang bilis niya. Mapa-Facebook man, mapa-Instagram. Kaya ganito siya kabilis kasi meron... Oh my God! Nani! Chotomate! Kudasa! Kita mo nga si Antutu. Tabastuto din? Hindi nila in-edit out to, pero siguro maganda rin tong marketing strat sa kanila kasi tignan mo yung views. Di ba sabi ko sa YouTube, basta magpakita ka ng dede, sisikat ka. Chotomate! Kudasa! Kudasa! Diba? Boom! May nakapangyarihan na aking demonetize Opay. So, doon tatawa sa atin, tumawa ka, Opay, dice ka. Pagod ako sa mga pinagagawa natin. Pawis na ako. Tumutulo na yung chakra ko sa kilikili ko tsaka sa singit ko. So, kung nagustuhan niya, kamuta i-like, share sa mga hentai niyong friends para makagawa pa ako ng ganito. Kung gusto niyo pa ng mga ganitong tumawa ka, talo ka na merong tema, i-like niyo na yung video. Howling Kun out! Chotomate kudasai. Nod na ako ng hentai.